Hi guys, welcome again to my YouTube channel. This video is for sharing my baking tools. So, itong mga storage box or canister na binili ko sa Shopee. And ito yung pinili ko na transparent dahil madaling makita ko yung mga gamit na meron ako. Lalo na pagka may order ako, madali kong mahanap kung saan ko sila nilagay. Simpleng kagamitan lang ang meron ako. Hindi naman siya marami, pero ibabahagi ko lang tip na anong bang merong gamit ang isang home baker. So, nagtanong sa akin, ano ang gamit ng home baker? Yung drawers po na yan ay binili ko din siya sa Shopee. Ayan. So, eto, start tayo dito. Nakalimutan ko na anong tawag dito pero pangkat ng fondant para makagawa ka ng topper. Ayan, si Superman. May Batman yan. Mukha pa rin siyang bago. Kasi kasagsagan pa na nauuso pa yung pag may mga nag-order ng Batman, Superman. Yan. Tapos gagawa na ng topper. Ako din kasi gumagawa ng topper ko sa cake. Yan, si Hello Kitty. Pag gagawa ng cookies na gusto mong maging character or sukat niyan, yan din yung ginagamit. Tapos ito, ayan, nandyan yung mga floral. Pagka magkakat ka ng flower na topper, fondant. Yan, nung natuto kasi ako mag fondant, yan yung mga pang design or pang decorate sa cake. So dito nakalagay dito yung mga letters. Ayan, mga letters simula sa maliit. Ayan, pang emboss. Ito pang cookie yan, pang cookies. Tapos ito pang fondant. Double purpose yung mga yan kasi pwede naman din siya sa paggagawa ng mga small cookies na gusto mo letters. Yan, ito start ako dito, maliliit pa lang yung letters. Ito, ayan, para siyang Scrabble. So bukod sa mura yung pinaglagyan ko, napaka-useful niya kasi marami na yung nalalagay din. Ayan. So, ito naman pala, ito, nandito tong box na to kasi ang laman nito is yan, transformer para to sa aking stand mixer. So, ito naman si big box. So, ang laman nito ay sprinkles, pang decorate din siya. Papakita ko mamaya yung picture na nung marami pa sila kasi ito yung mga magagamit ko pa. Ito meron akong mga color dust, yan, ay nagamit sa pang design. Yan, color dust kasama to. Tapos may lalagyan na siya. May tatak siyang Wilton kasi galing siya sa US. Yan. Pero pag binili sila sa online. Ito. Yan. Pag ganito kaliit, nabili ko to is 250 pesos sa Shopee. Meron din to sa Lazada. Ayan, may iba-ibang kulay. Ito po yung mga powdered
color na non-toxic. Then ito, ayan yung mga sprinkles ko, mga inorganize ko. Ito, sugar crystal. Yung iba dito bago pa. Yan. Ito, dito lang to nabili online. Yan, bibili siya. Ayan, may mga pearl pang decorate. Ayan, ito Wilton sprinkles, gold, sugar, pearls. Ayan, di pa siya nabubuksan. Ayan, mga collection ko. Ito peppermint crush candy pang ibabaw sa cake. May pagka-mint to. So, nandito din yung ang aking color gel. Yan, meron din akong color liquid. Kaunti lang yan ngayon kasi ito ang mas gamit na gamit. Ang gamit ko po ay Petraco food color gel. Non-toxic po yan. So, pag nilagay naman sa pagkain is safe sa ating cake. Kasi yan naman talaga ang gamit ng baker. Yan. Isang brand na ginagamit ko sa color is Chef Master. Yan, Chef Master. Kailangan may stock na ganyan kasi pag may nagpa-customize ng cake, hindi nawawala yung may mga request ng themes and colors. Yan. Yung iba di pa nabuksan. Ayan. Dito sa first drawer ko, ayan, nandyan yung mga pinili ko sa online. Binibili through online. Ayan, may thank you stamp, sticker. Hindi siya masyado nagamit, pero ito, gamit na gamit to, gloves. Kasi importante na pag nagbe-bake tayo, gumagamit tayo ng gloves. And then marami akong toppers ng cakes. Ayan, iba siya for anniversary, meron birthday. Ayan, sa online lang din siya binili, Shopee or Lazada, meron yan. Ito yung mga candles ko. And the second drawer, nandito yung mga tools ko, spatula, silicone. Iba-iba yung ito rubber spatula. Tapos ito plastic spatula. Then sa third, mukha lang siyang makalat. Pero dito kasi sama-sama na yung mga, dito naman is pang cupcakes. Ayan, pang design. So ito, nandito yung mga silicone molder ko. Para to sa paggawa ng fondant toppers o decoration. Ayan, mga naka-plastic sila, naka-sealed pa kasi hindi pa sila nagagamit.
magagamit. Ito naman is ration tips.